Naaprubahan na po ng Sangguniang Panlunsod ng Dagupan ang 2026 annual budget ng lungsod na nagkakahalaga ng 1.838 billion pesos na itinuturing na pinakamaaga at pinakamabilis na pag-apruba sa kasaysayan ng lungsod. Ayon sa tala ng Sangguniang Panlunsod na dumaan sa masusing pagsusuri at deliberasyon ng panukalang pondo bago ito tuluyang inaprubahan. Kasabay nito, inaprubahan rin ang 2.66 billion pesos na Annual Investment Program or AIP para sa 2026. Gayon din ang City Disaster Risk Reduction and Management Plan at Local Climate Change Action Plan para po sa taong 2026 to 2028. Layunin ng maagap na pag-aproba na matiyak ang maagang implementasyon ng mga proyekto sa edukasyon, kalusugan, infrastruktura, kabuhayan at pangkaligtasan. Matatandaan na sa mga nakaraang taon na antala ang pagpapasa ng mga budget, ngunit tiniyak na kasalukuyang konseho na magiging mabilis at maayos na ang proseso upang agad na mapakinabangan umano ng mga dagupenyo mga serbisyo ng pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.